Samantala, ang atin namang good news, healthcare workers sa Pangasinan hindi inatrasan ang Broadway Christmas Hospital Showdown. Para sa good news na yan, ikwento mo, Idol Ruru Hugotero. Nagningning ang talento at dedikasyon ng mga nurse, doctor at hospital staff sa Pangasinan sa ginanap na Broadway Christmas The Hospital Showdown noong Disyembre 15 sa Narciso Ramos Sports and Civic Center. Lumahok sa kaganapan ang mga healthcare workers mula sa 14 na district hospital ng lalawigan na naghandog ng makukulay at masiglang pagtatanghal sa isang Broadway Team Christmas Showcase na pinangunahan ng Provincial Hospital Management Services Office. Tinanghal na kampyon ang Dasol Community Hospital, sinundan ang Pangasinan Provincial Hospital bilang first runner-up at Ordaneta District Hospital bilang second runner-up. Nagsilbi rin ang aktibidad bilang selebrasyon ng diwa ng Pasko na nagbibigay diin sa pagkakaisa, pasasalamat at kasiyahang ibinabahagi ng mga healthcare workers na patuloy na nagsisilbi sa komunidad ngayong Kapaskuhan. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.